May mga time ba na feeling mo inggit na inggit ka na sa partner mo? May mga time na feeling mo ang laki ng sinasahod niya, tapos ikaw sakto lang. Yung pangkain nyo lang sa 3 araw, kulang pa. Pero, naniniwala si Maratoni na hindi ka dapat naiinggit. Oo, be, huwag ka masyadong mainggit. Sa panahon ngayon, talo na lahat ng mga naiinggit, ha? Pero to be fair, hindi naman talaga nawawala sa partner mo o hindi nawawala sa'yo yung pagkakaroon ng jealousy. Jealousy. Bukod sa nakakita ka ng maganda dyan sa iyong tabi, baka mamaya magselos ka na, nakita mo, misis mo pala. Alam mo, dati may napakinggan ako at may nakwento sa akin na sobrang naiinggit daw siya sa partner niya kasi yung partner niya, babae. Tapos syempre, as a lalaki, dapat siya yung laging padre de pamilya. Pero since yung si misis niya mas madiskarte, mas maraming alam na ways kung paano kumita ng pera, adi may mga time na natatamaan ang ego ni Guy. Ay, aminin mo, may mga ganong sitwasyon. Alam ko, kuya, minsan naiinis ka sa asawa mo o sa partner mo at gusto mo nang iwan kasi natatapakan ng iyong dignidad. Pero sabi ko nga, huwag kang naiinggit. Gumawa ka ng paraan mo kung paano ka maging successful, B. Diba? Lalo na sa panahon ngayon, marami na ang sumasukses. Actually, makwento ko lang, no? Marami ang nagtatanong sa akin, lalo na yung mga kalalakihan. Sabi nila, Maratoni, grabe ka naman, yung katawan mo pang lalaki. Hindi ko alam kung ma-offend ako o matutuwa ako kasi ang gusto nilang sabihin, bakit daw sing bilis ko silang tumakbo? Well, hindi, kasi alam mo, yung pagtakbo ko naman kasi is it's something na pinaghirapan. It's something na pinaglaanan ng oras. Ano yun, be? Hindi naman to magic na, kunyari ngayon gusto ko tumakbo tapos bukas mabilis na ako. Hindi ganoon. Alam mo, there are things in life na kailangan pinaghihirapan. Kaya kung gusto mong sumakses, kung gusto mong umangat, kung gusto mong ayaw naman mong humihingi at pera dyan sa misis mo, well, all you have to do is work hard for it. Hindi yun ako nakikita ko kanina dun sa may kalsada. Ang init-init nagsusuntukan si dalawang magkuya. Ewan ko, naghahanap pa ng tamang pwesto, nandun sa mismo, nakaangkas ako, tas nandun sila, nagsusuntukan sa gilid. Ewan ko na lang kung may pustahan yan at yayaman kayo dyan. Kung wala naman, tigil-tigilan nyo na yan, be. Anyway, kung gusto mong magkaroon ng ilang tips and tricks kung paano sumakses sa buhay, well, tuloy-tuloy lang sa pakikinig sa inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. Well, habang naghihintay ka, syempre ayokong nabobore ka ngayong hapon. Here's another song brought to you by Marco Sison, entitled Sabik na Puso.